pamangkin. Nandito kami ngayon sa Lavisaris, Northern Samar. Okay. Ang inyong nakikita ay church ng Lavisaris. Ang ganda, ang laki niya. Sa kabila is their municipal building, municipal hall. Then yung bandang doon ang papunta sa highway. Okay. So ito yung pinaka plaza nila, mga kabandi. Ganda, so malawak naman. So okay, back to Lavisaris Church. Ganda. So first time ko dito umupo o magtambay sa area na to. Okay, so yun ang kanilang church. Diba? Punta natin sa malapitan. Hindi ko pa. Okay, so ito yung church nila. Para under construction. Okay. Okay, ang ganda dito. Napaka-fresh ng hangin. Sarap mag lakad-lakad. Oh, ito. Ganda. Ano kaya magandang gawin dito sa Lavisaris?